Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadag sublita iti napalabas, intabuyaen dagiti naalas ken napintas, kanintarik na enda sa ken ragsak, adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan da kayo nga dumngeg ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadagiti pakastrita ti biag kenayat a napasamak iti kalman, iti agdama ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadagiti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken limliwa iti biag. Dear Manong Nemi, Nebag nga bigat yo amin nga sangapada papagayam. Manipod ito yung Nemers Entertainment Production Center, iti Nemers Studio. Amasarakan di Barangay 31, Talingaan, Sitio Lobot West, Lawag City, Ilocos Norte, Philippines. At di man nga sumangbay di programa, Dear Manong Nemi. Kana titi pagayam yun ni Manong yun, Nemi Ruiz, kumupkablawak tinimbag nga bigat na imbag aldaw na imbag ang oras kada kaya aming sangapada. Kumusta kayo aming sangapada? Good morning, good afternoon, good evening. Please share this program. Share. At padaanan nyo papagayam. Ti pagkasalitaan ni Mildred nga napuluan, Imina. Sino ti Imina? Ni Mildred? Kunod dya anak na. Padaanan nyo papagayam. Dear Manong Nemi, kalkalak kaguman unay no asinuman di kiti naganak nga tiagbalin nga anak da ket nasingpet. Saan ka di akas tama nun Nemi? Anya kit din naragsak mo, no makitam nga tay anak mo ket makaayayo. Makaayayo ka po nasingpet, natudyo, nadayaw, napakumbaba, nalaing, nga mabalim mong ipanakkel iti asinuman, ket no agbasa, kang kanayon ka mapan iti stage tapno iukur mo di kitay medalyana kada dumapay nga pamadayo nga maawat na. Naragsak ti pamilya uno naragsak dagiti anak-anak akasta Manong Nemi. Ngem no agbalimet nga naloko nga nasukir ti anak. Ada ka di ragsak dagiti naganak. Awan sang kadi. No di kita pakaibabainan. Konsumisyon. Depress. Konsumisyon kanda dumupay. Kas kanikaren nga anak ko Manong Nemi. Awang matya mo kapag kurkuranga kang kuwanan. Saan kumat nga spoil din. Saan kumat nga itad amin na kayat na. Amok mat abauten. Amok mat asipaten, amok mat akuduten. Ngam apay nga nasukir. Apay nga ibagada pa yun nga awan dayaw na. Gabot na dinaan mo nga dayawan, digit inaw na ng tisuna. Natangsit. Idagbasan Manong Nemi kang kanayon tak nga papaayaban, digit maestra, o maestro, digit advisor na.
Kasi ti may isang aldaw manin manol name. Nag-message man ni Mrs. Cruz ko na ko. Mrs. Mabaling gading imbitaran na ka dito eskwela, into bigat. May panggap kinikaren nga anak mo. Apag sumit kasi mangpet ni Karen manong nemi, ti kinabastos na ko nang. Labsan naklat na ni ti ayan ko, nga gamit ti cellphone. Nga di malagmano, ilin sa kang kanayon ko ibagbaga, un sa angkat maadda ako. Linabsan naklatan, medyo intupak na pa manong nemi ti bag na, itito gaw. Sa intupak na ti patong na. Bastos. Karen! Sabi ma, hada akong baboy, aso, di mo ba ko na? Nakita yung mga daak, sabi bagag pa lang ang daak. Bastos ka nga talaga eh. Ano man ang narabit mo dyan eskwela yo? At naman ang text kanyak ni Mrs. Cruz. Payayaban nakman yung tunubigat. Anya man ang narabit mo? Hindi mo nang pagpugkaw ng asta. Wala sige. Daasan na kasi patan kinat. Padawak kayo. Pulay ka magtanak ko, Karen, dakilkan. May kamano ka, nagraduar kanto nagraduar kanto elementarya. Abi, di por sa ubon, pos panagnagnagan mo ya. Pulay na ya. Basta problema ti trabaho, ti negosyo. Sa problema ka pa, imbas ko mamakainan ka, imbas ko mamakaayo ka ubing, yung talagang bunga di ulo, kuriro ka. Kadno kasta nga pong tutak manong nemi at adda namat ka pakaasutan ti adda nga pong tutko. Tagasan manong, tumakder nga mangkusilap kanyak, saan to alam impaltug na ito nga bagda, kalpasan ng timalukot. Hoy! Saan na pinalpas? Po, nakakadin ko obing po, nung mabaling ka na kumang isubli, tinagapon. Naamok lang kung makastum Atlantic class nga ubing. Di ka kumalain paspas nga yan. Kinitil ka na kumang diadagan isyang ko. May pagkakpayan di kastoy manong name. Abag isumit, nagdagayam, tikapsat ko manong name. Nabiyangot, nung daduma. Diyak napupuutan nga si marunumot gayam kani Karen nga dimteng. Ni manang hay di manong name. Diyak napupuutan nga simpre. Ay, ano manin deta? Manang, dagagayam. Di mo pa napuutanin pa nagka-busina. Nagkabutan sanggung nga sarag iti kotsek, ti gate. Di mo sa aga kon, oragan nakalukat mo iti basit nga rito ti gate. Sang ba't sa ni Karen? Isutungong napanin. Bastos diyan ako. Iso ti problema kay. Dan sabi problema mo ti negosyo. Wanti amak ti problema ti negosyo manang. Okay ti pa nang manage ko. Kadwak mo di bubot. Depring depress. Ito ka no, nagkatay, nadadahil, nagkatay, saan gusto pa nag-iprint yun? Ba nyo na pagsalita amin dahil ito kinibubot. Amo, Mildred, no saan mo nga maasikaso ka na yung bag, napanawan, di kitinagan ka na tayo nga negosyo. Iba kamlangan ta, itatan sa bali. At damat ni bubot, panakasistan ko manan. O nakanaro na kita reklamo. Da kita gagangin na manang. Kasalitak to naging stop ko. Gagangin na dapat panagpalyar kan dagiti makina. Problema ti negosyo, problema pa tanak mo. Mangyarod. Imalaan na kidiya. Amok, nasakit para kang gadeto Mildred. Ngam senut ina ni Karen. Siyak. Sinungor ti malaan na eh. Imposible nga siyak. Manang sa anak ba't nga rod nga nasukir dubing nga? Saan ka man nga nasukir dubing ka? Nga man, nagbaling nga gasat mo?
Yung manang met. Saan gani nga? Di Karen kat may nga bastarda. Manang, saan ka nang kayatan, di pa panakadisgrasya. Hang awan di pa kinaigan, di napasamak kanya, kanti ugali ita, anak ko. Sinuntimalaan na ako nakmanin. Baka no sikat kinsiyak, taga pa manang. Laglagi ba, dakat doon nagtibalay ko. Imayak lang dap no palagi pangkar, among babayaan tinegosyo. Naglagi pa, gabota sikat di burdag, kat sikat nang ipanawidan da. Dahil taga negosyo nga pinanawan di ginalagan na karatayo. Kahit iso tinagtaudan ka, nagiging pakan, ngin padakkel na karatayo, nagiging parents tayo, kahit nang paadal karatayo. Kahit no, mabruk dahil ta, kahit mapukaw. Natin na maayong nga, laglagi pa, ada sentimental value dahil taga negosyo, para ka nagaganak karatayo. Doon manang, amok tararamidek, kahit kala palagipan. No, apigid di ang sikalang kasto kada tayo nga kakapsat. Sige, anak ko nang baybayag. Inakon. Nagtugawak manong naimi nakaslamariknak ti kapsut ko. Imbes ko mga malag-anan ti riknak. Imbes ko mga natay palag-anan ni manang ko nga Heidi ti riknak. Kiti kasta pa nagpungpungtut ko iti anak ko. Inyad adda namat mano. Sana kat ibaga nga imala ni Karen kanya. Diyan anugutan mano. Nasing peta kidubinga. Natudyoak, nadayawak, napakumbabaak. Awan ti madi nga, pakiidamdamagak idagbasbasak ti elementarya. Kinuori ti high school. Sana kat ibaga nga imala ni Karen kanya. Baka yung malat yamana. Manong nimi lima ka mga kapsat kat siyak tinaudi talo nga lalaki dagitiin inauna nga dada iti abroad. Idinto tatwakam lang ni manang Heidi at dito Pilipinas. Napintas ti trabaho ni manang kan negosyante met manong nimi ti kayong ko liman dikiti ka anak kadakwada. Napintas ti biyagda. Kat siyak manong nimi. Hindi nagbasa kiti college, sa anak ba't ka naluko, sa anak ba't ka nag-araw. Tamay may samit lahi nga lalaki manong naimiti inayat ko. Nagtalekak kini Jacob. Inaipaay ko ti bagik ken kuha na ti amin-amin ko. Ngayon di kat nagraduara ko ni ti college, nagraduar kami. Rumpeng ko mamanong naimi ikasar na kon, kabata masikukak. Ngayon pinaybayan na. Pinanawan na. Sa bali nga babae manong naimiting kasar na. Kat naganakakabalasa. Saan nasyak ti malaan ni Karen? Tanasing petak. Edi ubingat. Natudyoak, nadayawak. Ngayon ni Karen. Siyak pa'y nga inana awan pa'y titad ng respeto na kaniyak. Awan matiamok ka nagkurkurangak, awan matiamok ka nagbasbasula. Tiket imalaan na kaniyak manong naimi natayag, akas tiki natayag ko. Napintas, tanapintasak met, dito di malaan na, ngim no ugali. Tsaka nugutin, nga naala na kanyak ti mading ugali. Madiagasat, tsakla mo. Adaman dagi di gondaway manong naimi nga kasaritak tinasyaat. Adaman dagi di gondaway nga saan nga sumungbat. Ada dagi di gondaway nga napintas met isungbat na. Kaspit lang ka ready nga rabi manong naimi. Inayabayan ko nga nangan, kalpasan nga nakaidasarin ti katulong mi. Nagsango kami matlanangan. Siyak tinang idaulo manong naimi di papakararag. Ngayon pangig ko kinkuana. Hindi may isang kapasit ti kararag ko. Sabi ko man Diyos ko. Tapagsingpitin nyo. Bagbagaan nyo. Silawan nyo ti panunot ti anak ko. Tapno nga muna nagbuteng ka na kayo. Ka na muna nga dayawan.
tinaganak kang kuana. Kanpada na nga tao. Indragping ko anong nemi nga kinita isuna. Katsak tikit kitaan. Hindi makita na nga kit-kitahay kasuna nagdumog. Sa mirong nayan tinangan. Sa medlay isot nagsuri manong. Mami? Sorry. Kasto'y ka madlakang kanayon kat. Amom tegsuri. Amom tegpakawan. Mawawatan ka matlatak. Ito na kwan, arami damot manin. Api di kakbalbaliw. Ako matinaskan nga mabaliwak. Mami kat. Adot naskan nga baliwam. Sa bagay, awan ti baliw ang gabot sa mo pa yung inaramid. Kang kanayon ka nga, da problema nga maaramidam dya eskwela. Ano tapasamak manin? Di LB Kahit nakidin nga atiunak, baga nakidin nga napimpinta si Sunang siya. So, sakit ta, sip-sip. Pailat pinungot, pailat tinong patong pa. Sus, asya. Haan nakapatay iti asinuman, ma. Napi kumamad na sikat kalalingan di eskwela yo. Una, no academic. Ada nalalingim siya. No academic. No may panggap ko ha, siyak ti kalalingan, siyak ti kabut-butang na mami. Saan ka pa ate? Uri lalaki. Mabutang da kanya. Nataya ka eh. Maditikas ta anak. Ayatan ni Apo Diyos. Akas panangayat mo matitipadam na tao. Umuna, may kadwa. Ayatan matipadam na tao kas panangayat mo tibagim. Kahit no saktan da kamit. Dangran da ka. No garamit da kamit kang katipakasaktam. Ano matmarikdam? Saan ko'y palubos Anak, adda na ka mon. Amumon tinasya at kandakas. Ti aramidem kumalata anak kat nasya at saan kagar aramid ti dakas. Kat kas iti imbaga manon nemi ni Karen nga basol. Basol na ken pinayaban nakmanin na may pangkap. Iti panangayab nakmanin, panangayab manin ni Mrs. Cruz kanya. Mrs. Talaga na nalabas na karo at yung anak mo. Saan ka kumamasapasaktan? Pati siya pa yung maestrana. Dinak pa awagan ti ma'am. Nangat nga ito pa iti buses ng siya. Ma'am, bagbagakmat ni Karen. Asino ko mga ti ina, nga mayat, nga kasta ti anak na. Saan ka din nga datay na naganak, amok ang damat na anak mo, ma'am, tadamat na nasawam. Kalikagom timat nga naganak ket nga nagsaya at anak tayo. Araramidak mo ti amin. Tsaka mo, noon imalalaan na. Alalakit, ituloy mo nga bagbagaan, Mrs. Takas tamat ka na may dami kang kuwana. Ano, dadung mat kadi agad ta. Saan mat kadi nga garamit kas ta no awan timang pikar kang kuwana. Ngam no daduma, no awan timang pikar kang kuwana, isot mga ramid di trouble. Dapat madi. Mrs. Baka nung nayunan pa ni Karen di kasto nga problema kita. At akong daming right me nga mag-spell kang kuwana. Aramidan nyo na turumbeng, ma'am. Nuwan niya turumbeng ang panusyo kang kuwana. Kaya na, ananusan mi na. Oreket ni. Agraduar ton. Nagraduar nga rod elementarya, manong name ni Karen. Kaya di agbasay di high school, manong name kaskas di. Kaskas di manong name. Nga dalat talaga tayo report. Nga paayaban naglata ti principal. Pati manong name ni Manang Heidi. Siyak pa iti babalawan na. Di ka mabain? Ha? Mildred? Manang,
Amo makadita sa o, di kita tao, nga makagit kita takasta nga may padamag nga aramid ni Karen. Pati siya may babain. Kapag amuda nga kaanak kakisuna, amuda nga kapsat ka, nga inana. Amo ka dinoan niya kang runa, ano unay nakababay nga aramid da? Nakasapsapa. Second year high school pa lang, at the boyfriend nan. O ita, ang mga ano ko na mga di mo anugutan ng malaking ka. Manang hangay malang ni Karen kanyak. Naaram, ta anak mo, kas kinaaram mo. Manang met. Hindi mo naggraduar kami ti college, nga napasama ka na kami dito. Napasama ka niya kaso ya. Amo mat, sana pat nga nadan idi tinubyo, idi adak pa lang ti high school. Nagbali na ka na singpet, amom manang, amom deta. Amom deta, kapag ka. Wine. Ngam amom, aniyati sa oda kiti tao. Imina, naaram si gumurat ti inana ko nanda. Ay naaram kapag nagarak nga nga balasang ko nanda. Oh, saan ka din nga mga ibabain ti anak mo? Ibabain na ka. Amusta nakababay lang aron kinabastardana. Nga ti inanag at nadisgrasya. Di anda dapay ibabayin na ka. May ramraman akpay nga ikid na. No di yung kahit may ramraman na manang di ibagayo nga saan yung saan yung kakabagyan so na. Kasi ano ibaga kailan mo na kakabagyan? Di paglibakan nyo. Ay po, pagbagaam ti anak mo. Bagbagak mo it. Kaya mapagorot nga. Bagbagak manang sana ka nagliway. Yung sa mulit-ulitan nga malay so na kanyak. Panasing petak idisyak tikas kankwan. Saan nga kinaarim no nadiskrasyak man. Kinaarim ka di. Tinamasama ka nagtalay ka kiti lalaki nga ti amok kat tipat patignak, gamida ba anak mo? Get do saan ka kumapinagtagtagi ko, di hangka pa yung nag-asawa. Di hangka kumang nagakabalasang? Di na ko na nga talaga naarim ka? Sikalat kasta, idi siya kasing petak. Birhenak, idi kasarnak ni kayong mo. Ngim si kangay. Ganang. Adabukod ko ng pamilya. Adabukod ko ng biyag. Awang kumamat ni bibiyang po. Awang kumamat ni bibiyang ko nga peso. Ano sa nga makairamraman nga may babain. Pati di kiti kaanakam. Pati di kiti kasinsin ni Karen. Kasi di ba nagkita na gamot kasinsin na ni Karen. Kat kastamit ti aramid di kiti babae nga kasinsin na. Manyo manang. Tabagbagak to ni Karen. Bagbagak to. Saan ka ding asya kati pangibunto na nyo. Tanya man nagura yun ti anak ko. No pagbagak to manong name di anak ko. Karen, tukaw ka. Agsarita ta. Awang ka di talaga, pulos. Tidad mo nga na siya at kanya kanak. Puro pa na kay babayin. Puro. Nami, yan kami di problema. Dalusudan pala ti problema. At daking ka di problema, anak. Imagine, second year high school ka, the boyfriend mo. Kasi niya oran, mami ka napintasa, kasking ka, nataya ka. May sakon, balasang akon. May bagay mat kanyak na di boyfriend ko. Hala, dagi di boyfriend ko kunang. Di kahit nangasun aduda. Nasaan ko na kayat? Sinak, damanin sa bali. Oh my God! Di playgirl ka? Ano nga playgirl? Pag ayamam na kita lalaki, imububingan ka pa lang? Pagkasaan ka na virgin? Oo. Sa anak ni malaking ka, mami. Ano takunan? Kito, naipayo ti bagayo ti lalaking saan kayo pa nagkasar.
Saan kong tungaramidan data, mami? Tsak kayat, ti aganak abalasang. May saka bastarda. Tsak kayat, nga agaramin dakti sa bali, bastarda, wano bastardo. Wala kaya awang man ti mapaspasamak ka na kayo. Yaman niya tayo mo, ang mga numapasamak to. Pag aganak ka nga balasang hampang nga nag-graduate ti high school. Saan kong tungaramidan data, mami? Ikari ka na kayo. Saan kayo natultuladen? Talagang di nagtultuladen. Gabot na hindi siya kinasing petak. Sakla na kay boyfriend di adda akong ti college, di nadani ako nagraduar. Sika nga rod. Manot nagbaling nga boyfriend mon. May katlutag na may ta. Puro gwapo, mami. Ngamnod ang sang ko kayat. Tadaman sa bali. Oh, goodbye. Welcome. Tunay ka na yan. Saan nga siya? Tikas na nga raramid ang anak ko. Aan nga na siya at... Ngayon ang pulos manong name di pa nakaanawak. Siyempre, aksal salud-sudak mo no anya talaga ti mo paspasama. Panawak no ka ni bubot manong name ti printing press ore at darigetinas ka ng ikamakami. Bubot, oh, makamong kamay lang to eh. May consultant mo kumamot iti trabaho dito yung printing press, Mildred. No saan ka ti anak mo? Huwag nga ron. Tulungan ka. Nga niya. Nga mo magbagakang kuha na. Agamarak. Marbaring na denggan na ka. No, agbalinak nga amana. Denggan na katamit. Dahil taka man yung bubot. Hindi pa lang ubing ni Karen nga bagbagam deta kanya. Kiso nga ron. Saan ka lang at matulunganin ka dito yung negosyo, matulungan ka ba iti problema mo kini Karen? Basta manukot ka. Tsakong kayat. Ano di mo kayat? Diyak kayat nga manayunan, tidak kala problema. Taba, nagbalin na ka problema? Nagbalin ka problema. Gabuta, di ka matkaurot ayatin. Pilitan na nga magkiasawa kang ka. Problema na ito, kapag saan ka ayatin? Ano nga ito problema mo kanya? Kapag di nakayatin, kanasing petak mo ito. Bubot, ag-partner talang tinegosyo. Sika lang ti second, bono, assistant ko. Ngam no may pagkarate bagbam. Saan tumapasamak? Sige, dapat nas ka pamanak. Masapong nasulbarik tigas ito nga problema ti anak ko. Iti eskwela manon na may panag-aawidan. Nakitak ti anak ko manong. Abakbayan ti may isa nga lalaki agwapo. Adumadagin sa sumara sa runok at akwada nga kikinibin. Napaho na kadeto nga aming eskwela na pipalubos na nga kasto ti araramida na kita estudyante. Gwapo man ka talaga manong nagbagay ta. Hindi makita nak manong naimit anak ko. Medyo ada pa nagalamim nang imasidig. Mabiyan ba ta ito eh? Nalipatam ka din nga ti eskwela yun kat da kami iti agi printa ka nagiti ka sa pulan da nga printed materials. Napang kinastrita ni principal. Ni Ronald, boyfriend ko, mami. Mami, Ronald, ni mamin ko. Ubing kayo pa eh. Ronald, ma'am, saan ka din nga ubing pa ilan? Okay na, ma'am. Malik namin matin. Ako magdanakin nyo. Aging ganang ti holding hands kan akbayan. Pasarada kissing na, pasarada embracing na. Depende na kayat ni Karen nga inkamin sa langit. Sino kiti parents mo? Mabaling ka di nga mamit ko di kiti parents mo? Ronald? Uy, mami, tanyo tikit mo sa win.
Hanggang di nga ang bundi kiti parents ko man ni Ronald Ramidan da. Mami, saan ba ta nakasta? Humay kakarotin. Agkuyugtan. Agsina kayon. Hey, Ronald. Tomorrow again. Siyempre, manong na may binagbagaag manin ti anak ko. Ngayon talaga natanggan ti ulo na. Ay, ngayon, problema yung mami. Holding hands mo't lang. Sa anak to, kas ka na kayo. Ngaitid ko di bagik nga hampay nga nagkasar. Dito ngamin ka. Bakit rin? Saan ka di nga nalukloko kayo ng siyak? Naki-boyfriend kayo kati yun. Naitid yun di bagik nga nagpasigog kayo. Ita, anat na pasamak. Sakpete nagbaling nga resulta na. Kasala mo lang, ikarkaro ta ramidem. Kasladan, ada basol ko ken ka. Nasa umon, mami. Ada ka din, basol ko nga naskin nga karo ken ka. Apa nga nagbalin na kang bastarda. Apa kasi pa nagkita na tao kanya. Naaraman ka no. Kinagpapasuman. Malaak nga ron. Sa anak ka na aram. Apa nga ron na ka nakaabalasa. Sumaratan kan! Patumpahan ka. No, hindi kita masipat dak, mabaot dak, makadil dak. Itamatan, mami, amatan, Sa mo ko di nga, itulok, adadang ang rebelde. Apa ka di ka, anat ko, naskan kumaka rebeldem. Di pa nagbalin ko ang bastarda. Anak, jak na gay ayatan. Tawa kag bidtot. Nabidtot ko man tinaramid ko na ipaay ko ti bagi kiti lalaki. Ngajak namnamay nga babay anak. Dus-dusahin na ka di. Ada ka din nadagsan nga basol ko tap numadusa ka kastoy. Humat timadig inaramid ko. Tap numadusaag, tap numakarmaag. Nagbalinagbat nga na singpet, ini akas, nagbalinakas kang ka. Mapay. Hapay anak, kasto't iklase mga anak. Manong name nga dapek dinigri kong daway nga baybay akon ti anak ko. Bahala ka ni tibiyag mo. Sa bagay amon ti Diyos, amon ni hapo Diyos nga on ti pagkurkurang ako na. Nuan niyaman ti dagat sa mapasamak kang kuha na saan kon nga basol. Basol na. Isot kinayat na. Naggraduar manong name iti high school ti anak ko. Kalidag college. Mami, irid ko amin nakasapulan. Dapat lang. Pagrebagan nyo eh. Ano kaya't mga pagbalinan? Stewardess, flight attendant, may bagay ka no kanya. Okay. Ken, makaasawa akto iti guwapo, magbagay kanya. Ngayon natasan ko kayat, kaya daman sa bali, goodbye. Welcome. Anak, sada ka ka din nga ipangpang tadagti isinsinam nga boyfriend mo? Ope ko may pangdadak. Basta ko nagkadakwada. Natsango at dasanggo kaya't isina ka. Okay lang. Kuna naman. Ano yung klase na kitagbaling ang boyfriend mo? Sana ka seryoso. Di saan dapat ka seryoso? Playgela. Playboy damat. Tanong ko itong mga playgel ka? Tapay. Di kita ka dilang lalaki. Iti amunat makiayam? No? Anak, are you happy? Tikas ito nga raramidam? Siguro, mami. Kasto ya talaga. Tigasat ko. Kaputa may saka bastarda.
Sa nga rod nga siya ti malaam. Sino ko mga rod ka dakit inak? Imala kay ti amam. Siguro kastat aramin na ita. Siguro sa langas siksika iti putot na. Baka ado dagitikas kanya kapitututan na nga babae. Timistake ko kami eh. Saan kong inadal ti family background na. Wen, amuhon. Saan nga siya ti malaam. Ngim imala ka iti amam. Playboy ti amam. Ket gabota si katiputot na. Nagbalin kami ta playgirl. Oh, kasta man o kasta. Anak, singsingpet ka. Nasingpetak, mami. Nasingpet ka din nga ron, tikaskan ka. Nga naman minsan kita awan ti respetum kanyak. Awan dayaw mo. Hanga nasingpet tikaskan ka. Nga masukan-sukat ti boyfriend mo. Mami met, nakasimsimple. Siyempre, no saan ko na kayat, tadamad nga jak kayat, di isinak. Agbalin ako mga nga martir? No way. Kadgabuta talaga nasangkulatan ngayong kaskaso. Ure anyaman ti mabaspasamak ko na. Tanaw ag problema ak, madepresak lang. So no oran niya, ibagbagadang, idandanon da, may panggap, manong nemi kinikaren. Nga orin no umay ni manang Heidi, ngumaynak manin bagbagaan, nga di mo kumambagbagan ta anak mo. Anang inaramid ko ti amin, so bahala na. Kahit mo sawan, babayam na tayo sunan. Inaramid ko idubing pailang manang, ori da dati high school, saan nga di mo nga, bakita ni sunan, danti college. At nananaganakim na makamumat ng tibiyag na. Nauma akon. Iso nga kasjelatan. Manang, ang talag kong ginapod Diyos. Inaramid kong ti amin. Awanan ti amok na nagkurkuranga. Ngayon gabot talaga kasjenan. Di kasjenan. Konsentit ko lang yung negosyo. Kahit paging papayam ngor ti kadan siyam. Kahit may samat ti anak mo. Di kayo matag-asawa kinibubot. Tapos nagkaanak ka kuma. Barbaring na singpetan ti anak mo. Barbaring na adda anak mo mat ka na singpet. Sana kas kinikari nga binukbukodan na amin kinakaloko. Hamangat na mako na binukbukodan na. Tilamati kong kuha na kada dyan. Pagsusukutan na wano. Pagsukat-sukatan na ti boyfriend na. Ibaga ta saan ngagsikog. Baka no, ito natanda na graduar, kitagsikog, o ito apag-graduar, kitagsikog, kitagbalimbat nga, disgrasyada. Ngayon di pagpindasan naman, nung nemi, kat saan nga nagbaling nga disgrasyada. Kabayatan nga basbasa. Nagraduar iso naman, nung nemi, aging nga nakastrek, kaya may isang akal nga airline company, nga nagbaling nga, flight attendant iso naman. Dito na minsan, nga nagkawid dito balay, nga dakmat dito balay. Hello, mami? Hello, Karen. Are you happy, mami? Yeah. Gabot akong problema at negosyo. Ken, no saan ka laki di mangmang tati problema? Nagraduara ko, mami. Itong pala ko tanapaap ko. Kaya natapay napitas ang trabaho. Saan nga sinsin nga trabaho, mami? Kahit gabuta, damok na sweldo. Mabaling ka nga awisen. Baka italang awisen ka, mami? Baka italang ka ito lang agusarak ti saan nga nagkapo ka na kayo nga kwarta, no? Dikat bukot kumata na kwarta. Pangawis ang kanya. Tag-shopping. In the dinner. Nabayagin nga saan kayo nagrelaksa. Subsubyo ti palawin niya ti trabaho. Napya kumamad, no? Aklonan yun ni Tito Bubot, kundi yung mat kahit isuna.
Naglaklakayang na baro. Tasan na kayo nga na oray. Ano ko mga inaklon nyo, hindi pa lang, di ako matalong, ading ko itan. Baka dadan elementary on high school. Nanayon ang kumamit ti problema. May sa ti anak ko. Ngayon kas taon, pa nakakul ti panunod ko. Anong to lagi din no, nakakabsat mo ko ma? Di nakakadakil ko man ti problema. Ita, awang problema, tawa na sawag. Siksika lang ti anak ko. Sangkan-sangkan ba't agbalin ng problema? Gabot adabukod mo ng trabaho. Wan na. Kaya kung tagbalin nga na independent. Yung tikit mo soin. Adayo dito ba lang iti pagtrabaho ak? So mangkita kiti pagkasaraan. Mangalak na apartment ko. Nga sinig ti pisina. Sulitam laengin, tag-taxi. Manibod iti pag-ubraman kang gadis ni balay. Tapno, rinabi ko mamat nga, agawid ka no awan ti flight mo. No awan ti international flight mo. Mabanuwa ka no ka, mami. So ano, da kayo ti mailiw kanyak. Da kayo ti may magsarukar kanyak ti apartment. No makakidak to ti apartment, kadagyan akon. Iba ka to kada kayo address na. Ay, mami, no nagproblema kayo man idi ubing aging ganin nagturpusa ko niti college. Sang itan problema. Gabot awanak to niti sidong nyo. Panawan na kun kasta. Ori akong paasawam. Di kahit ko kumamit ihakit. Ori at ako kumamit asawam. Iti sidong ka kumangagyan. Dakkel matibalay. Dakdakam latamat ang giniintay. Noawang kan. Di kasawa kayo ka ni Tito Bubot. Taot na akong problema. Anak. Nalagsaka kon. Numakitak to ti. Napintas sa masagbayan. Napintasan ma. Pintas ti trabaho kon. Di kahit ko. Kahit madaan ka ti pamilya. Nga nasyat. Nasyat nga asawa. Nasisingpet tong anak. Si Mina nga ron din ti anak ko manong nami kat itinamin siya nga napanak iti apartment kapag kikalan niya. Ada isuna, tabakasyon. Oh, sunod ka doon. Ito anak. Adala na panan na, mama. Ada mo lakad doon? Katulong mo? Saan? Te babaunen? Maid? No? Kabaylak man ti agpuspos sa mesa no mga anak. Hanggang ba't ang naglutluto dito? Babaga mga ti restaurant. Agdalos? Alas tumalat agdalos? Aglaba? Alas tumalat aglaba? Serbi ti washing machine. Kahit kumusta mat ti trabaho? Ako magdanagan niyo, ma. Okay ti trabaho. May bagay o ni kanya. Smag kita yun. Kawabaro man ang jikotsek. Masukan-sukat ti kotsem. Oo, ba't lalaki? Masukan-sukat ka di matlat. No, ma. Isot siguro ni Roy. Isot daytan eh. Hi, dagayam sa ngaili. Sweetheart ni Mami. Mami ni Roy. My live-in partner. Kumusta kayo? Yung pagbanta, may kasi marungkar. Arigat man doon saan ka nga mama mo. Baka mamit ka dito rawar nga hangko mo nga takay man kayam. Baka no, pagkamalyak, agaramang pegang ka. Kaya mata, kalag kapsad ha. Pero kasunod ti kapintas ni Karen, sa kamat apaati ko. Napintas ka. Bastos ka. Hey, kinabastos ka din baga nga napintas ka? Ni Mami, tapi kaming bastos ko na yun, yung bagada nga napintas ka. Kinabastos di bagbagan. Tas lakay na ta pagrepitan. Mami, kunana,
Nimbagman tagam amuta, tano saan baka namamit ka di tarwar, kapag kamalyak ng balasan ka, katagara magkapaikan ka. Kasi tinakayat asawan ni Roy. Katuin, nakaskas na ako, tikas pagarigan ta, at agkras ka na kayo, tikas kinkwa na nga AIDS, kita tilangam, tikas laman ng kalabasit. Unang sang nga rumping yung paghanat tikas ta. Gawat sa didring nga ka. Si sasanguak ni baga nga agkursunada palat sa baling. Sa baling ita nga panuwan, mami, sa baling idi. So nga mas daw noon yung reaction, no, action, nagitikas ka na kami ta. Sige, kawanin ti may bagat. Masarzut ko ka, iho. Haan sa ka nabindas nga iho, ti awag mo kanya. Roy ka naman natin. Tita ko nam. Oo, ako nga mabaling nga tita. Eksipod ta, ubing ka una nga mawagan ti tita. Ngisot kahit kung awag mo kanya. Iho. Hanangawagan iho. Tas anak ba't nga anak? Okay, Roy. Kumusta naman ti pamilya? Okay. Kumusta naman ti trabaho? Mami, baka kayo yung tagawid. Baka makakadisturbo kayo. Pagkawagitan ako? Oo na, kapag makadisturbo kayo. Awan sa akin diti kalindagan nyo nga agsaludsot ka na kita nga banag kini Roy. O baka masulag ka di? Siyempre anak ka. Napinas sa trabaho. Baka napipinas sa trabaho pa ni Roy. Mildred. Tita ko lang. Mildred latan? Tangin kita, para kanya kat kaslaki lag, kasadar kin ni Karen. Agsapsabo lang palang trabaho. Meaning awan trabaho? Awan. Papakpakang ka itanak ko? Mami, what's your word? Tikado nga lalaki. Makilibing ka ti awan trabaho na. Nasi ka tibang pakpakan kang kwa na. Handiyan klasa mga babae. Ma, teritoryo ko dito. Kahit mabaling kayo na ulud-uluding nga irwa ito nga apartment. Awang karbangan nyo, mga ibagat kasta kanya, kada kami. So nga si Mina akong kada kayo, takap no, kasakit sanda ko numabiyangan. Nasakit man datang magbagayo mga mag ni Roy. Sige. Awan si basta ako. Bye-bye. Manong nemi idirumuarak. Abag iso nga nakaruarak ko ni Tiri daw, manong nemi, idinapasardengan. Nagdumugak, itipuon tinakasama si Terya manong nemi nga mula. Nga dahil tisango Tiri daw. Ito nakita. Tulbek. Mami, hindi pa lang nagsardangan nyo. Pumano kayo? Sige. Tuloy ko. Nadagsan di baro kung adimteng manunemi ni Ribalay. Kaslakayat ko tiuminom. Kinmitahak, manong namin di mabaling ko naman, ititibay there, itibar. Katapangtad ko nga red wine, manong. Alak ti baso, ice. Mas daw ni Inday, manong namin di makita na. Hello, mom. Nako, sinumblanan nyo man yung datapangtad yung arak. Malagip ko, hindi minom kayo menta arak, kada manindak kala problema yo. Pakadaman na ka problema yung ma'am. Nagtultulo at ang problema ang tanak ko, hindi.
Tisong ima na yung katakayarap na di problema. Diba? Independent sunan. At tatrabaho nan kat saan nga magnamnamagan ka. Dan sa pa yung live-in partner na, naarig na dasawa nan. When, diya kahit mapaspasamak ka ko na. Tsaka mo ang iladawan. Tika adong lalaki, ape kasya ti pilpilian na. Hindi pala kasya eh. Di kita batugan. Di kita istambay. Di kita useless. Di kita awan sa serbina. Di na kinagwapo na. Kinamatyo na. Kasta ka dilang ti sapsapulan di anak ko. Ti adamang paragsak kang kwa na. Mang paragsak babaeng ti romansa. Naaram namin ka anak yo, ma'am. Ano nga naaram? Katuwa, playgirl nga ron. Ti playgirl, playboy matlahing ti nobyo da. At ang karot matino nga lalaki nga mayat kang kuha na, ma'am, kit ambod nga playgirl. Wala panunutin nyo. Nasika ko man ti lalaki, kahit mo kumangarot ti agayat, ti kaskin ni Karen, nga masukan-sukat ti boyfriend na. Wala man. Yung na dalalaking nga mayat na mamagbalbaliw kang kuwana. Mayat ko ma'am. Na dalalaking nga siyak man timang pagbalmang balbaliw ti biyag na reto nga babae na kunana agad. Maawatan na tinagbalingan na palabas na. Sus, imposible ma'am. Tikas diyan nga kina-play girl ni Karen. Imposible. No, saan nang pramanan di boyfriend na? Ngayon yung tiket mo sa akin. Idi at dati high school, mamati nga virgin pala, idi nga nag-graduate ti high school. Ngayon di nag-graduate ti college, saka nakamamati ma'am, nga virgin nga nag-graduate. Ti pagpintasan na, saan nang intulog ka nagsikog? Tapos saan nga maitulad kang ka ma'am? Pati inday si Kapay nga may isa nga magbababalaw ka niya. Hanggang nga bababalawon ma'am. Tanasing-singpet kamot nga amang inisuna. Saan nga sikat imalaan na? Wen, sana siya. Gabat namin sanak lang nga nagkamali. Nasing petak met. Nga na disgrasyak lang ta nakapatangak ti Playboy. Imala iti amana. Saan nga siya timalaan na? Saan ka karagbarbartek, ma'am? Ikarkararagtagid apo Diyos kidi Masilawan ti panunot ni Karen. Tapno agbalbalo ti prinsipyo ni ti biyag. Datay makasarak iti matinunga lalaki nga mangbalbalo ken kuana sapay ko ma. Manong nemi pasare tawagak ti anak ko tapno kumusta Tadyak mo't mauray nga tawagan na. Ami, awang pagdanaga mo kanya, okay yak. Awang problema. Kumusta kay ni Roy? Ni Roy? Awang kami kay ni Roy. Anya? Sabali manen? Ni mat mami, pahunay ka na anak ko. May kamanong nalibiin partner mo deta. Ngagdamay ta. Di ka di mabain? Ano kumot kabain ko? Nga masukan-sukat ti lalaki nga kadanam? Amok la ko ma, nga kastoy nga pagsawsaw andak manin. Dik la ko man receive ng tawag yo. Sige na, bye. Ay, hello Karen. Hello. Oo, di kakaro ato anak ko. Hindi may isang alda manon name imay manin ni Manang Heidi. Oh, kumusta? My sister. Kastoy. Mas dawak kang ka, Mildred. Di kastoy nga ba nagkong-consumption mo? Natatangan ko man tilangam ng siya kanya. Yung saan? Pumimpintas ka maglatak sila awang problema. Awang problema ti negosyo. Uy, namok awang problema ti negosyo.
Tanong da problema ko ma, umay ka kumamanin papalawan. Ngayon ti problema, kita anak mo. Awanin ti problema ti anak ko manang iso nga rod nga pimanawan at abukod na ng balay. Wala. Awanin ti danam. Hamon nga makitkita. Ngayon ti damag, may dandanon kada kami. Keng ka. Babaan nyo lang tamin na damag mangikong na. Wala nga, ipadamag naman ka na tao. Tamo da nga kaanak kisuna. Kit no ibagada nga minang kakaanak ham. Hamo ibaga hangko kapinano ko lang yung lata. Period. Sambat nga rin nga mabalin. Taapi nga rin nga may kamanin-manang. Tapno ibaga mga nina magbaga kisuna. Saan nga ka na magbaga ni suna manang darak kailin. Saan nga maisuro isuna darak kailin sunan. Jack pa'y na isuro di ubing, indakid din. Di anadang saan kung may isuro. Ipat patuloy-tuloy mo talakas na, biyag na. Isut kayat naman ang iso ang mabaling ko. O naman ko na naging tao, asisinod, inana na yata, api kas na tugalin, api kas na aramin na ko. Ewanan di bibiyang ko nang yaman ti kayat ng sawin. Nuan yaman ti bagbagan ni tao. Basta para kanyak, manang. Awan ti amok nga nagbasulak ka nagkurangak iti anak ko. Kasta ti amo na nga bihag. Kasta ti kayat na. Biyag na. Biyag na dahita. Gusto isuna. Nasaan nga skan pa nga makibiyangak kang kuwan. Gabutan mo na't araramidan na. Manong nemi tawtawagag tanak ko ngam anatended. Ada ngamin sapsapulek manong nemi ngajak masapulan. Oin. Ada ngamin patawid kanyak dedi mama manong nemi kamuta siyak tibordet. Siyak iti nagapatawidan na. May sa nga nangina kwentas manong nemi. Nga natawid dedi mama kaya dedi lula. Ngayon patawid mat kanyak, dedi mama, manong nemi kabuta siyak ti bordet. Nangina ti balor na kwentas manong. Nawalagip ko. Bilin idi na di mama, ngaytad kong tumat tagbalin nga anak ko. No sa sino, iti inauding anak ko. Awamat ti inauding. Awamat inauna kini inauding mat ti anak ko. Di itad ko manong nemi kaniya Karen. Parbarin ko na. Noon iti panangitad ko na itadeta kwentas kit sumalang ti pakapanunutan natin siya. Ato ka no ti kastamanong. Nagati ka no nagtatinawidan kit dakil ti may tulong dati nakin na matmang tawid. Kunang orde di mama. No kuma, tayong patawid na idinsakbay nga naganakak abalasan. No kuma, tayong pasuot ko idin. Hamangan ka no kuma. No saan nakastudikasat ko. Tapi musa di mama manunemi ada idin na duwatawen ni Karen. Ngayon bili na, nga dahi tanga kwentas. Ipatawid kong tumat ka ni Karen. No kas pagarigan ta, isuto inauna, kan maudi, inaudi ng anak ko. Ngimawan man. Tawtawagag, dadamagag kumakeng kuwana, no sa sino, no at dakeng kuwana na ita kwentas. Inchak magpatawagan. Napanak iti apartment naman nun nemi. Awa ni Sona. Anong nemi? Napindas ko mo na makastrekak. Uragit amamudak mat nga inanak ni Karen. Di kiti karuba. Hindi kinitak manong nemi ti paso masiterya nga da iti as absikigan tiri daw nakakitak idi ti tulbet. At inalak.
Pekak tiritaw. Nakastrikak. Iminalakbat lang di tulbek manong nemi sako. Insubli iti paso. Tama nga numalipatak tong isubli tita. Simregak, inlak ko tiridaw manong nemi. Amok no sa dinute antisilid ti anak ko. Hanga nakalakman. Deta, ilokat ko. Nagsukaingak manong nemi. Sunakienak ti sa dinuman ngayon ti paggigilan ti alahas ti anak ko. Dakata 30 minutes kun manong nemi nagsusukain. Maon. Aking kagada. So, kung nagtupe ngamin nga daking kuha na dito. Imabisan nang yung suot. Kapag indulin na. Gabong ata dinamot ausar na ito na kwentas. Ano? Naisalda na nga tang napadasan na nung sinalda. Insalda. Napulot na ito eh. Cold. Alay kayawid ko. Nakasalita tarak ko tap. No purubang tumat lang ito ko kengkuan na ito eh. Kinunak manong nemi hindi ta magigtutak. Tada, mangiluklok at tiri daw. Sus, hindi pa nagpanakatarantak manong nemi. Naglingmingak, iti surok ti katre tinapanak. Boses ti may isang lalaki. Isong tanda ita ti kalibin na ita. Boses ti may isang babae ti kadwana. Upat nga saka ti magitkitak manong. Ngimtsak mat makita ti rupa da at adak mat ti sirok ti katre. Nakitak manong nemi ti pananguksob da ti sapatos. Darawatan da. Kalpasan na kat ni. Ala. Ay, nagloko na gito yun. Sus. Tikas ito nga oras. Sang-sangped da. Naguksob da nga dakos. Kan mangmangin kon ti arang-eng kan asob da. Nagloko na gito yun. Ne, mayug-yug-yug-yug kan ti kama. Sus, kas nadalaan mo nga daak dito, sirok nga ipangpangig dati. Kas nadalaan mo nga nabayagan nga. Sus, manulat tawon ko ini, nga naodi. Kat barot tawon itan ni Karen. Manong nemi. Kaputa. Tsak matin mauray manong nemi nga bumangon daw no anyaman. Rimuara kon, iti sirok ti katre. Kat nakigtot di kiti duha. Awaman ti anak ko katakwada. Hoy, sino kayo? Katsika, sino ka? Siyak ti ina ni Karen. Sikat ti baro nga live-in partner na? Kat mismo dito'y insarek mo ti babaem? Nagloko kayon? Hoy, pumano kayo dito'y? Apartment ti anak ko dito ha? Pumano kayo? Napapanaw ko idama nung nemi. Kalpasan data. Siyak matin December nung apimanaw. Dailak kon ti main door manong nemi. Iti kitak no adamad lang di tulbek iti pasok. Adda. Imbati siguro matlang nagitay dua. Iti ta natulbek handa. Paunay matin di kastoy. Amo nga ta di anak ko. Nadiyag na mga live-in partner na kat lip-liputan na isuna. Iti mismo pa nga apartment na. Iti mismo nga kama da. Ay, amat hindi kasi nga mapaspasamak. Kano api nga masaksyak amin di kito.
Napagdanong ko dito ibalay, manong name di agring di cellphone ko. Ni Karen. Hello, Karen. Apay ko manginabay na ramit mo tikas jabay, sinarek mo ti apartment ko. Nga ti klasem nga ina. Mananakaw, sumrek ka ti apartment, ngawan ti pa malubos ko. Kasano na nakastrek ka? Karen, dumingeg ka. Amok no sa sino tinangimaging ka. Siyempre, ni Edwin. Ti barong nga, live-in partner ko. Di nakadiimag ka. Nga dakadwa na nga simrek. Nga ti mismong kamayo. Tinangliputan na ken ka. Sadya da nga nag-love making. Nakita. Gapot na nagganag iti sirok ti katre. Nakikita ida. Ida nalpasdan. Ida nagpakita ako. Tulamin ni bagbagam magbakatang ka. Dimteng ni Edwin sadyay. Nga nakita na kangadat ko nagtikwarto. Nagtakaw ka. Anong tinakaw mo? Sana ka nakaw, anak. Alawan, pakabasulak mo. Napanak sa dyan, ngawang ka. Nakastray ka, takayat ko ang sapulan nga kwentas. Ti kwentas, ng tawid ko kalay di lulam. May patawid ko kumalkin ka. Sa mong halibakin, sa mong ibagang sa mong inalaga po nakita ka mismo at dati yung nagtikwartong. Iso tiranta. Di ka di mamati? Nagdama ita nga live-in partner mo ket lipliputan na ka? Sa mong patpataksin isuna. Ako ang titakas no sanga si ka. Di na kong pakibiyangan pa eh. Di ka lang orot bibiyanganan. No apay pakibiyangan na. Sige, naalam mo ti kwentas ka masapsapulan. Awan dun ti biyang mo kanyak. Nasakit para kanyak manong naimisak pa yan tinagbaling na dagas. Anyang amin, ti bibiyang ko ken ko ana. Yung sa bagay manong, dadya mo't lagid kento at kwentas ka, itinapang ko inala. Sige, hawanin ti bibiyang ko ken ka, Manigput di tatanghal daw ken oras saan kan nga pakibiyangan pa. Talagang di kon pinakibiyangan manong. Oran niya't ibagbaga ni Manang Heidi nung tumawag. Manang, oran niya't ibagbaga awan bibiyang kon. Muna nga, tidamag kengkuhan na awan, tidamag ko kengkuhan. Di mo kada kaya kahit nga mamuan, jak kayat ang mamuan, jak kayat gay bagam. Kagura ka no ibagam. Manong Nemi, impalagip ni bubut kanyak. Mildred, bubut. Ada ka di problema? Oo, ang problema. Slawan rantam nga blowout ka na ito yung umay mga birthday mo. Apay birthday ko? Pati birthday mo. Dito di ba yung kadua nga birthday mo nga saan ka nga nag-blowout? Mani po di talagang awanin ti pakibiyangam kin ni Karen. Kasi birthday mo pa, di mo pa kahit celebrara rin. Duwang nga tawanitan. Di ka duwa tawanitan nga hawan. Tahang ko nakibiyangan ti biyak ni Karen. Nga dadama na pamintas ka. Gabutawanin ti problema, di mo pagproblemanin ti anak mo. Itun ka no aklonin na. Ay, bubot. Wala. No talagang iba't padignak si Kamangar di bahalag sa kanan itong birthday ko. Peso? Hindi na kahit asawan ang aklunan ka. Naangay naman sa birthday party dito balay manong Nemi kat naawis siyempre di kaya at nga kapagyak kang runan at pamilya ni Manang Heidi. Di mo ka inimbitaran di anak mo? Amo na ang birthday ko. No dapalabiyang na kanya. Di umay. Di mo ko matawagan. Saan naman? Anat na uding ang damag mo keng kuha na. Dedilayan papangko di balay na. Di apartment na nga. Naalak din mapukpukaw nga kwentas. Ken pa nakadoktal ko nga di live-in partner na.
At dapay sa bali nga babae ti biyag na. Ngam sa anak matapin nati. At damit nga kinagura nak ti anak mo. Kabayatan ti parte manon nemi ni bubot ti may masidig. Dasang ilim. Sino? Ni Karen. Karen? Ay na ni Karen. Chene. At akargahan ng ubing. At pukom keng kuwanan. Kanam-kadlangan niya. Manong nemi asino ti ina nga saan nga maragsakan nga kasangay ko. Kadumteng ti kakaiso ng anak ko nang laksid kanyak nga pinadas ko mit alinaksid. Di saan nga magagaran? Imasadig. Happy birthday, Mami. Thank you. Thank you, anak. Sino na? Apo ko yun. Anak, go to your grandma. It's a boy. Ni Sardo. Oh my God, napukoy ka, no? Tagay, mapuko ko lang, inapkan lang. Nagat mayatan kanyak. Sino ka duwayo? Dakda kami, Mami. Alalala, nakangkapay na nga, mamaling mo panganin. Data ni Antim ni. Auntie, kumusta ka, Karen? Gustoy. Nugay nga talaga ti damag nga anak mo. Mano taon nan? Tunay di namisang lawas. Ay, lalaki, sardot nagan na. Guwapo. Gapo ta guwapo, ti amana. Awan samat saan nga guwapo nga boyfriend mo May kamano ti amana, kadagi ti ado nga boyfriend mo, manipod di dad, ka ti high school. Di matanti. Saan nga mabilang itiramay ti imam kinsa kamala. Di matanti. Ay, aboy, atikit kinalaing mo. Flight attendant nga play girl. Nga amin nga kinarelasyon na nagat puso ga pasig ga playboy, di ba? Kasadamang kat. Ni play girl, di ba kinarelasyon na playboy? Kininton ka ano nga tanga dalalaki nga matino nga agarim keng ka. Kinuad na matino nga agarim keng ka nga saan nga playboy. Baka hamot makapasa at standard mo. Eh manang, mabisinan ni Karen. Nakaaduak man gaya man niya. Sige. Banasak man ubag mo dato'y kaanakag. Kaanak maya kita apo ko. Ay, wala po ko kayo. Apo ko, anak tika anakag tika ito sa wen. Nagipulapol ni Karen manong nemi ka nagitipada na kasadar na iminom. Inalakbat ka tayo pukok manong nemi kinapanak iti silid. Kinaragak na gamit na. Idagsangit manong nemi kinitak no da mabaling nga matemplang nga gatas na da. Pinadedek. Ngapo. Da pukok. Ano nga tanong ibati nanto kanyak da ito'y. Nagsaya at laki din na ibati na. Imiyan da kita agina manong nemi kining bilang ko nga ita nga may sakari kita karagsakan nga birthday ko. Kabigatan na, Mami, anak, ibatik ka na kayo na Sardo. Tapay, awan timantanag kong maalang kayaya na eh. Di yung kadikayat. Nakit-kayat ko launa ya. Kapagit din nga saan. Kahit sigurado nga na ito tagbalik nga na singpet saan to nga naluko na itong ubing. Hindi makarubuhatan manong naimit anak ko. Anak, ito na nung harot pa nagsubling. No, the problema mo kina Sardo, mabalin na ba tatawagan? Yung panagkunak, amoy yung matagtag-ibi, kompleto man tagitik masapsapol na. Nadidublian yung tagtag-ibi. Oresando ko na makikita, damat inbati ko nga kasukat ko. Anak, tunanot pa nagbalbali mo. Ano namin ti kahit yung balbaliwak mo, tibiyag mo. Sumapul kan, mangure kan ti lalaki nga matino, nga saan nga nagiti playboy, nagiti at trabaho na. Purog ba't namin nga istambay nga da awan trabaho na nagiti kalilibin mo.
Sino't ama na ito, nga sana kayong tuloy. Inakon mabiglan. Isubli man laking ka na di kwentas nga inalam. Saan ko nga nga naisuot idikit? Iso nga naalayo? Isusuot ko matkit? Tanapintas, may bagay kanya. Sa ko lang amin na ibaba no adda kayo no umayik dito. Sa ko like ka din. Apeng aming inalam. Basta mo yung pagkada kanya. Sorry musang ko yung pagkada. Tinako ko nga rod. Dakat nga rod nagtako ipakada na. Itid ko king ka. Tapno formal matlang itid ko. Gabali nga kukuan. Yung patawid kanyak, dedi mama, dedi lulang mo. Na tinawid na, kadedi lulang na. Ipatawid ko man kang kaita. Tabi ma, dandan ka kaya di matay. Kasi pagbagam, kastan samat pa nang ipatawid, dedi mama, dedi lula kada kayo, kasi istoryayo Dandan ni matayan kat iso pa nang itad na. Lama, hangkad pa padaklin nyo pa lang ni Sardo. Tiyo ka di kaya timada makita yung ayup magayawanan kaya topet ti apo ko iti tuod. Detoy, iyosong ko king kareto yung kwentas. Mani po dita, kukuha mo dita. Sa mga isang saldag, sa kamasunod ko may saldag kad may bagay kanya, di ba? Kad saan ko ikatin, o rin na makita kayo, unanta kayo, gabata, intadyo mata na kukuha tayo. Ilalayim na anak. Ipatawid mo ang tumit, doon sa sinutag baling nga inauding anak mo nga babae. Kasano nga rin no babae? Di edad mo dyan inauding nga lalaki. Kasano nga rin no Sardo? Kit isolaeng, di isot pa ipatawidam. Kaskeng ka, inauna kin inaudi ka, di isot pa ipatawidam. Agayaman ako ma. Hamoy ikatan na kwentas. Taging gaada ken kada kwentas. Sabi ko mata may palpalagip ken ka, di pa magbagat. Sabi ko tasigidan na katikararuan ni lulang mo. Tapno magbagaan na ka. Sus, ada kaya mga arlia kanyak doon, pisuot ko dito. Sige, angor, dinakon. Bye, Sardo. Magsisigbat ka, gagloko-loko. Ore na loko ni mami makona ni grandmam. Basta hanggang na loko, Sardo. Bye. Manong nemi nagdakkel tinaitulog ni Sardo. Isot mag-ikat itikat tangken banug ko. Saan nga naluko manong nemi. Maitugot ko isuna, ito pisina. Pagsisinublatan na kita empleyado, ito pininting press nga iwanan. May ayod. Wan manong nemi, inirumteng tumekatlo nga panag-birthday ni Sardo. Timawag kanyak manong nemi danak ko. Hello, ma? Anak, kumusta ka? Kumusta matin Sardo? Stoy, set sapsapulan na ka. Mami kanyak, nung saan nga sakti mami ko nakmet. Sakti grandma ko na. And who is my mommy? Sana ko na. Dali kang sumaw, hindi pa ilang. Diba? Agawin ako na. Panawa mo ti apartment mo? When? Kahit kumidlat tumipon ka. Kada kayo kinisardo. Kinanta ka duwak. Sino? Ti ama ni Sardo. Kituwa na. Welcome kayo, anak. And welcome, anak ni ama ni Sardo? Saldi. Tal ng tibiyag ko, mama. Pagkunam,
mao din ni Saldi. Imbaklaki din na sinubyanan na. Isumit lang kat tinakaputot kanya. Ta isubit lang tinagseryoso kanya. Ganun isubit lang ti kinalibin ko nga sa anak nga nagaramat iti contraceptive pills. So nga nagkanakak. Damot. Kat binabayan na kami nga gina. Ngayon nagsubli. Tinaamiris na. Ngarumbang matan ngagtal na tibiyag na. Iso tinay karini, Saldi. Ngiso talaga tinakarignak ti seryoso. Nga manipo di inayat ko isunan ng karik nga isuntulayan. Awan na pulos ti bimalit mami. Siya akong ti kararagsakan nga ina no kasta. Kaya nagpabeso nga maaramid mo anak. Ay kamudyanan na. Nagtalnamit lang ni Karen nga playgirl nga anak ko. Kinunak data manong naming nga na ulit-ulit iti mapanak na kakunti kinapod no. Nga natalnan ti biyag ti anak ko. Amunan tinagbaling nga ina ken nasiyat nga asawa. Amuna kon nga raimen nga respetaren nga numan nagyamyaman kanyak iti ananos ko ken iti panagtaripatok kadag iti talon nga pukok nga anak da kinisal. Intalag kon nga namin pinsan kinipubot manong naimi tinegosyo kadawan sa bali nga panangin pang-concentrate at teramid ko na di mga iwan, mga awir, mga tulnog, mga kuyok, mga bantay, kadag iti apukok, iti panagbasa da. Kada ba nagnagak manong name iti kinatalnan ni Karen? Kastamit ten ti kinatalna ni Saldi. Talaga nga dagitoy, dagiti na ikari ditong galmay sa kanakwada. Dati met nga playboy ni Saldi manong name ngayon may sa kanulang tinapututan na tawan sa bali no saan nga ni Karen. Nimit lang Saldi manong name tinakaputot ka ni Karen. Lupaya dumat ti kinagbaling nga lalaki ti biyag. Takal din na itulong ti kwentas manong name. Anang magbalbalo iti anak ko. Ngayon saan nga imalakan niya. Siguro no adaman imalaan na imala ti amana. Nga manipo di king kakalagitoy kat awanin ti damag ko kenwana. Iyaw-awak lang, baka no dantog parang kabsat ni Karen iti ama. Nintun ka ano? No intun ka ano? Ti panawen ti waksong man. Daytoy manong name ti pagkasalita, karga manaklauna iti anos mo nga nangurnos. Kat sabi ko man, tadnamat na ibatik nga adal, liwliwakin pagsarmingan ti biyag, kadag iti padak, nga dimngeg ka nagbuya, more power to your program anong, and God bless. Toyag yaman nga bagaya mo, may isang alula, Mildred. Thank you, Matt King ka, Mildred. Iting ka pa nagsurat, panangibura iti pakasalitaan niyo. Thank you, salamat po. Bye-bye na po.